Wave. At syempre, ito na ang huling hirit, huling banat ng programa. EDSA Kasama pa rin. Diego Bandido At syempre, Henyo. ayan, bawal ang tutulog-tulog dito. Ingat ka kung makakatulog ka, ha? Baka pagising mo, sana siya tang? Nasa kabilang buhay na. Ay, batiin lang pala natin yung mga nakatutok sa atin, lahat ng mga Grab drivers natin. Lalong-lalo na sa'yo, Boyet Tang. Tang, pwede ba ikaw ang bumate para tang to tang? Tang, batiin mo na! Tang! Aray! Bakit? Eh, peste ka, inuutosan mo ako! Hindi, nakikisuyo ako sa'yo. Tang, pwede mong batiin si Boyet Tang? Dapat ganyan! Oh, sige na, Tang, please. Ay, binabati ko magandang gabi si Boyet Tang. Hoy, Boyet, may message si Cindy. Sabi niya, pakibalik daw ng tibak. Hindi daw kasama yun sa bayad. Aragoy! Maluhi ka! Ang saya-saya, clap your hands. Ang saya-saya, clap your hands. Ay, naku mga kabisyo, we got 28 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Matanong kita, Boards. Ikaw ba nadali ka na sa isang prank? Oh no! Ako so far, hindi pa naman ako kasi ako yung tipong tao na masyadong skeptic. Masyadong mapanuri, matanglawin. Oh, eto kasi mga kabisyo, actually matagal na nalaman din ito ng lahat. Malamang alam mo rin din na manong driver at saka ng pasahero mo. Ay, magandang gabi pala. Etong si artistang si Ricardo Cepeda, 'di ba? Narinig natin na nung mga nakaraang last month pa ba na hinuli siya ng pulis dahil may kaso. At sinerbihan ng tawag dito ng warrant of arrest. Pero according sa kanyang salaysay nang ma-interview siya ni Paring Julius. Si Paring Julius po, yung nag-interview sa Hybrid Aswang. Eto, sabi niya, inakala niya daw talaga nung aarestuhin siya, akala niya prank lang ang mangyayari. Dahil syempre lumalabas siya sa teleseryeng Batang Quiapo at ang kanyang ginagampanan doon na karakter ay isang drug lord. So akala niya parang for promotion lang, akala niya prank lang. Yun pala, totoo na. E di wow. Ay, Tatang! Logican na natin, Tatang! Ay, sige, wag mo nang patagalin yan. Logican mo na! Logika na yan! Logika na yan! Eto mga kabisyo, logican na natin. Logican na natin. Ano ba ang leksyon na pwede nating makuha? Ano bang lesson na pwede nating ma-take away dito? Well, ganito po yun mga kabisyo. Ang paggawa po ng prank dito sa generation natin ngayon, sa totoo lang po, nagkakaroon na ng psychological effect sa ating lahat. Wala pong exempted dito. Dahil masyado na nating tinatangkilik ang mga prank contents sa SOCMED, sa social media, nagkakaroon po ito ng epekto sa mga behavior ng tao. Ang tao ngayon hindi na basta-basta naniniwala sa kapwa nila kasi baka prank lang ito. Diba? Sa totoo lang nangyayari po yan So imagine nyo na lang mga kabisyo Ito po ay nakakalungkot na pangyayari. Isipin nyo kung wala nang naniniwala sa isa't isa dahil baka prank lang ito. Imagine, halimbawa, bibili ka ng lechon manok.
Hindi ka pagbibintahan kasi baka prank lang. Halimbawa, papara ka ng taxi. Hindi titigil si manong driver sa'yo kasi baka prank lang. Di ba ang gulo ng mundo? Ang gulo ng buhay natin. Di ba? Imagine mo na sa bahay na lang. Tingnan natin yung bahay na setting. Halimbawa, may naliligo sa loob ng banyo. Tapos ikaw, taing-tay ka na. Gusto mo nang mag-jebs ka na. So ngayon, kinakatok mo yung kapatid mo. Uy, bilisan mo dyan. Ako muna, lumabas ka muna. Taing-tay na ako. Tapos, hindi ka paniniwalaan ng kapatid mo kasi baka prank lang. Diba? Tingnan nyo, parang ang hirap talaga. Sobrang napakahirap mga kabisyo. Pag ito po yung nagiging epekto sa behavior natin dahil sa mga prank na yan. Kaya kung gagawa ka ng content mo sa SOCMED, sa social media, stay away from doing prank. Diba? Be more creative without making fun sa ibang tao. Pwede ka namang gumawa ng informative na mga bagay-bagay. Kaya imagine nyo, ako hindi ko talaga ma-imagine, O, halimbawa, yung mga tao hindi na naniniwala kasi baka prank lang. O makikiihi ka lang. Pwede pong makiihi. Hindi, prank lang yan. Ang hirap ng buhay, di ba, manong driver? Oy, nako. Halimbawa, may mababa na pasahero. Sabihin, hindi, baka prank lang yan. Iwasan po natin yung kasi kung minsan hindi na po nakakatuwa, hindi na siya nakakatulong sa mga tao. Tsaka lalong-lalo na kung ipaprank ninyo yung mga taong may mga karamdaman, may mga sakit sa puso, o baka matuluyan pa dahil sa inyo, dahil sa kakaprank nyo. Sa panahon namin, sa panahon ng mga angkol, ginagawang prank, simplihan lang eh. Yung tipong naglalakad kayo, tapos may makita kayong doorbell, pipindutin nyo kagad tapos sabay tatakbo. Ang mga prank ng mga angkol dati, yung tatawag sa telepono, yung naalala mo, call na telepono dati, yung rotary pa. Kunyari, mag-o-order ka, magpapakilala ka, ikaw si Mr. Mondragon. Lalo pa yung may number dati na nauso sa probinsya na nagagamit mo na libre yung yung long distance na from probinsya, pag ginamit mo, tama ba yung 146 ba yun? Tapos pag tinawag mo, nakakarating ka sa na long distance. Ang dami kayang nun, yung mga ganun pangyayari. Ay nako, mga kabisyo, ang oras po natin 8:35, ang bilis ng oras, magpapaalam na pala tayo. Ang tabayanan, susunod, pag alas 9 na, tutoy na. Susunod na ang pinakamalupit, malat porsilanang DJ, The Black Panther of Love Radio. Tutoy Bato! Alright mga kabisyo, hanggang dito na lang po tayo. Magkarinigan po tayo ulit bukas. Now we are leaving you with a song from the Nubs. Paalam. Keep it locked in right here. 90.7 Love Radio. No.